Hi guys! Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa rin sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-hits mo na rin ang notification button para updated siya sa aking mga video. Harapin mo sila dito. Kasi yan, ganun-ganun yun eh. Oo, sige na. Ito lang pala yung hinahanap. Ano, dito ka sa baba. Dapat yung bayo magaling. Ayan na. Tapos ganun sakit. Harap ka, harap. Mama, oh, nagdaan. Ang choreographer. Ang mama. Yan lang pala yung hinahanap. Ganito lang pala. Ay, ano ba naman yan? Sabi ko lang, dance ba? Hindi ka pa, no? Sabi nila lang, dance. Oh, tapos lang. Sumalot ko. Hindi ka kaya nanonood ako. Sila sa kanya. Kailan pa matapos niya yan? Mahaba yan. Ayan na. Mana, fast forward mo. Wag, kasi pagkakalas yan. Baby, ayaw mo sila. Wag, bakit naman ako eh. Mapatay ka ba? Ayan na. Chip! Try to chip! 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 Try to chip! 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 Try to chip! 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 Try to chip! Ano na tayo na ba? Napagod ka na pagkakot. Sabi niya, paulit-ulit ka na. Sabi niya na ako. Sabi niya na, These guys, nuts! Ha! Got him! Ha! Wala na, ayaw na nila. Sumuko na siya. Sabi nila, ayaw ko na mag-participate. Ayaw na. O, iba naman ha. Iba naman ha. Ano daw? Sabi, hindi ko lang tapos yan. Kaya pagod na sinigra. At yan na. Wala na sila ng gana ate kasi puro kanya na rin naman. Okay, yay! Para, ikaw naman. Psych! That's the wrong number! Ginagawa natin na dito. Yan mo sila. Mas buko ako na. Hindi para magpatalo. Ay, nako. Saan ka pa nung na ilo? Oh, sinigra. Hindi niya kasi alam. Ganun na. Yan, dito ka. Yan, yan. Puting dito. Lagyan nga nito ng video. Pina. Dali, bisa nyo. Oh, si Kuko. Oh, la. Si Biko. Aning-aning. Oh. Ilalaban ko sa piyesta sa ano. Dito, piyesta. Si Atika. Pag may grupo na laban na, skinita sila. Sabi niya, Ella, bakit may Bombay dito? Saan na nakikita pa niya? Ayan siya. Hey, may malipo ka na siya. Sana dyan ako. Speed challenge. Hey, Michael used to ride motorcycles. Ay, sila ako yan. Diyan ka sa I ain't gilid. talking about ice. Real Sila country marunong. ass Ganyan nigga, sila. let me play with this rifle. Sige na, sila ka lang ate. That's Hindi ka sweet, sila now marunong it's kasi. calling me Nyko. Now that's dang, dang, dang. Kami na ang buto Yan. kataupas ng damdamin. Oh, galing ate. Oh.
Ubusin natin yung energy niyo. Para mamaya maga kayo sa Eh, biro na. Nagpantay na ganyan mo. Yan na. Sige po, bilis po. Sige po pa. Sige, bilisan niyo. Sayaw ka to. Sige, masayaw yan. Sige. Ano, sinal siya. Psych! That's the wrong number! Ito naman yung kumukuha sa ano. Ulam namin kanina. Tagakak sa bilis may pumapalakpak. Abutin natin lang langit, ibuka ang pakpak ng hatinang halimuyak ng mga bulaklak. Ako ay paro-paro, nakadapo sa iyong damo. Sa liwanag ng ganda mo, ang daming nabibighaning gamo-gamo. Communicate, no conversation. Cause your body talk, no translation. Don't need words when you move like that. Shake your bones, your body talk, no translation. No translation. No translation. Bata-bata pa. Ganyan sila ko. Yung kapatid sa bait mo. Yan na. Sa kabilang banda ako na po. Pam-parang-pam-pam-pam-pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Dapat mag-gita ka na dyan. Kaya ko sila. Hey, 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 Siltano, hey, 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 hey. Bad, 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 bad. Look at me, boys. Galing niya mag-budget work, no? Dala, bad. Bata rin, galing mag-budget work. Pag naririnig mo to, nasa asin. Ayaw lang hinahanap mo. Kailan sa bayo, sarap sa pakiramdam.